Bye-bye! Nakaduwala na yun. Video. Bye! Ma'am J. Ano ba ito na? Mga resort. Batangas, restaurant.
Bagyo. Ano, stranded. Ay! Maluwas pala. Ano ba yun? Nagulat ka. Naka-video ako. Nahigpit sa to. Marami na oh. Ano ng mga ano? Mga motor. Galing na kami. Yep, yep. Ay. Nakarating din. Sabi ko dito sa ano, Kanrisa, ma-chat na lang ako pag pakada na kami. Nagsap ako, amo ko na ako. Yay! Kuya, di pa sarado pa. Ayan to.